Alright, second session po. Bon, taas mo na ah. Ano yung ka sa pansitan? Dami sa dito siya. Nyakis siya talaga kasi. Kaya nagbanggaan doon dito sa. Ay, dito dyan. Bigyan mo medyo madami. May laman tumaygo. Natutulag yun. O, video mo siya sa cellphone. Ay, sorry. Pakakan talaga kasi. Ganaan. Grabe. Tangkar ka na ito. Right guys. Okay, napinakalipat pa nung pagsigapal ka na. Alright. Maluwad, Dagupan, Pangasinan. Ang hardpacker na si Bruno. Wisit. Anton Tunda. Diyan sini. Chikalas. Karpulan kami. Rumbus ka mo barkada. Giling na ba? Dandan. Alright. Malang nilak mo itong lukubot dito. Alright. Yun, nakabasal po yung babae for safety purpose. Baka kasi biglang kumagat. Alam niyo na, pag nasaktan yung aso, hindi nakakapagsalita yan. Kaya dadaan na lang sa pangil. Oh, parang yung ginawa sa'yo. Ginaan sa pangil, kaya wasak yung puso. Wow, ang God! Si Anisan yung sitso. Sige ka sana. Yan, alright. Okay naman, picture na.